may pagka-orasyon manin kakapsat. Pagsasaritaan tayo manin, may panggap iti biyag ni Filipino, no? Nang runa kay ni Ilocano. Ada madama kapaspasain tata dito, ito surat ni Apo Ambet Ocampo, Lunas Mustas. Napintas ti bagbaganad to, may panggap iti disiplina ti tao, no? So dati at damesang disiplinaryan nga kuna tayo, dati leader. At damit di kita madisdisiplina. Yung no Jack Mariro, ibagbaganad to yung libro, kit kadwan ng Pilipino, di na kahit di madisiplina eh. Agungit na madisiplina, di na pa kahit di maungtan. Kaya iturong kuman dito sa salita kakapsat may pangkapi disiplina. Kaya dito may isang nga banwar ti Ilocos, ano? Nga tinagan na kit General Antonio Luna. Nga may isang Ilocano nga kapsat ni Apo Juan Luna nga naiyanak kit Badok, Ilocos Norte. Kaya hindi ka no adapel lang abiyag ni Apo Antonio Luna, hindi isu kwa ti pang naganda kit Chief Commander of Central Luzon. Ano, idi kalaban tayo ti Amerikano. Naunget ka nung general ni Apo Antonio Luna. Adapay dati tiyempo nga agsao ti nadagsen. Ket ti pangnagan ka no di kito'y dadumang nga soldado. Yung tilikli ko dan na ket kapre kung natayin ko ana eh. Di tinagan na di ka kapre. Ket kung na dito yung libro, nung naturid ako makit, yung bagad ako mga sangon-sango, nga iso na kay kapre ang imahan palpalikodan da iso na ta disiplinaryan nga rod kakabsat. Ket dito iti mesa nga masapul tayo nga leader, ano? Kaya kaslaki ni Apo Antonio Luna nga disiplinaryan. Ket at mesa nga napasamak na kitain tayo tatano kasuno. At dito kung kunadang mesamit nga general, nga tinagan na kit General Tomas Mascardo. Ta idi madamang agretreat ni President Aguinaldo. Takamkamatin di kiti Amerikanong ket agaput Manila. Ito iti Mayana agpa-north. Ano? Ket idi sumrek dito Central Luzon. Tikayat ni Antonio Luna ket naka-ready amin nga forces nga mangsabat ka di kito'y kalaban. Nimet dito General Mascardo awan ni jay lugar na, no? At timalaw, ket according to records, duati rumrumoar nga rason. Kasla dansa na panan na nga picnic when no, at na panan na nga babae nga armen na, no? Ket dito nga babae, at damit kaya may interest ni General Antonio Luna kada ito babae, pada dati interest. Dati agkaribal ako na tayo. Kit ko na nagit agsubli ka di headquarters. Tinelegramaan na tayo, di ko awang may cellphone hindi, awang bet pa'y telegrama, yes. So tinelegramaan na, agsubli ka di headquarters, tamasapon ka. Ang di naman sungsung-batan ito'y telegrama ni Apo Antonio Luna. So nga dinuble naman agong ungit yung telegramanan. Kaya sinumpatan na ko na nakit agsubliak yung headquarters hanggang kapunta imbilin mo. Yung nalpas ko ti trabaho kisong agsubliak. Siyempre, agong ungitan na ni General Antonio Luna. Isang imbaon na ti may isang major na nga mapan mga prehend ka dito Apo Mascardo. At ibalod data ang rod kit insubordination dito agraman di baon na nga major nga mga resking kuana ni resister na ti arrest. Kit ti dakis nakakapsat dito nga banag iti pimudot di ulo ni Apo Antonio Luna. Dito tinang balbaliw ti langa ti pakaistoryaan ti revolusyon. Tapabasolen da ni Antonio Luna nga naatiw da iti bagbag kaput at malaw. Tamapan na arestaren dito General Mascardo, ano?
So hanapan ni Antonio Luna, hanapan na inarestar detoy Apo Mascardo. Isomet nga na amon ti enemy, di kiti kalaban, nga awan iso na jabagpag. So dito di Jerimar ako na nga na ati ti defense ti bagbag kaputat ti malaw ni Antonio Luna. Tanapan na kano kinita di girlfriend na ijagwagwa. So, depende no, at paspasain tayo ng history kakapsat. So nga nakamamak dito yung mapaspasamakin at adot mga bagati kastoy. Adot mga bagati kastoy. Kat ko nangarod ni Apo Ambeto Campo. Depende di libro nga basbasaem. No kahit mga patyen. To no, history di pagsaritaan tayo. Masapol nga factual di pagsaritaan. Ngayon no, novel ter aramide, mabali mo nga baliw-baliwan ti sasaritaem. Ngayon dati kung kunada ti English nga, this will mislead students of history. So nga, dito kakabsat, nakintas dito yung programa, dito yung Core TV at takas ito yung segment nga babalintay nga saritain. Nga saan, hangapod nung hanapan nagarem ni Apo Antonio Luna, no dikit dinapan nakinita ni Mascardo, nga natangken ti ulo na. Dikit no susurutin ti pudpud ng history, gapo iti kinatangken iti may isang leader. Tangken ti ulo na kung nakmangkit di nga di na kahit nang surutan iti nangat nga tong emisona. Dito iti mangperdiket. Han lang agirat pagsaritaan dito kakapsat politics na politika. Ket no subyanan tayo dito pagpagak nga politika kakapsat. Adon iti mapaspasamak nga haan tayo nga makapagtitimpo yung kapot at politika. Ket dito, napasamak met kadigiti membros ti Kongreso idi between 1898, I'm sorry, 1898 and 1899. Ito kung kanata yung Malolos Congress. So dito iti panglepasak ka dito kung kanak nga politika. At kaadwan nagayam iti kwa nang nangruna di iti pasurot ni Apo Antonio Luna. They were fighting for what they called separation of church and state. Panagsina ti simbaan ken ti estado. Ket adu nga debate dito iti Congress, de debate. Ket awan mayat nga mangiruar iti aldaw ti pinagbutos ta amuda nga dakkel ti laban. Iso nga agchichempo damit digito. Iso nga napanunot ni Antonio Luna idi kwa kuna nakadigiti kakadwana. Agi na absent kayo. Magdakay lang dito asideg ti Malolos. Signalan kayo no masapula sumrek kayo. So idinadlaw digiti conservatives nga awan digiti pasurot ni Antonio Luna. Agbubutos tayo nga roden about separation of the church and the state. Ket yang muda mga tiuda ata adaduda digiti conservative sa ti kayat dahang agsina ti simbaan ken ti estado. Ikat adu nga debate data idi umayen ti pinagbubutos maiyuswat ti pinagbubutos en bigla nga sinignalan ni Apo Antonio Luna dagiti pasurot na ket simrek na kakabsat ket aduda nga simrek ket nangasawen nangativ di movement ng agsina iti estado ken ti simbahan. Ngem take note dududwa nga butos ti penangativ dati gitoy. So again, simrek ti politika tapno iti kasta masurot ti kayat ti daduma. Wenno saan daduma masurot iti kayat ti kaadwan. Ngarod kakabsat. Datoy nga episode ket ibagbaga na kada tayong pagadalan tayo amin di gitoy. So tayo pinangirugit kitay tay mayat nga mangted ti disiplina kendi tayo di na kayat ti madisiplina. So ti mesa nga pakaatrasan dagiti tattao nga kayat na nga dayuswat nga pagsayatan. Kastamet ti politika. Linnaingan dati kakabsat iso nga tatakit dati kongreso ket linnaingan. At anang rugkit kastumet ti panagyan na nga talaga dito . Ngem,
Ti ibagbagatay dito kakabsat kadigiti ubing nga dengdeng ket adalin tayo nga na imbag ti sitwasyon sa tayo agkunay. Hang nga datay mabuling nga datay pudot ti ulo, hamet nga datay kay kayat tayo lang, kayat tayo sa tagbalin. Wenno datay ko na tayo nga aglilin na ing tayo. Ta iti banag iti panagtaray ti politika, tiyempo man ti gera wenno saan. Datay ko na tayo nga wartime wenno peacetime. Masapol nga ni Pilipino kakabsat ket agkay-kaysa nga kang kanayon. Ket no may maysa tayo, awan iti mga atiw kada tayo. And that was our featured Pepe Talks this week, kung saan kinuwento sa atin ni Mr. Pepito Alvarez ang kasaysayan ng isa sa mga magigiting na bayani ng ating bansa na si General Antonio Luna. I'm sure na na-inform na naman ang ating mga kabataan dahil marami na rin siguro ang mga hindi nakakaalam or hindi nila kilala si General Antonio Luna. Kaya maraming salamat kay Mr. Pepito Alvarez at naliwanagan ulit ang ating mga isip at na-refresh tayo kung ano nga Babalik ba. ka na. Yes, ang ating history, diba? At yun nga, diba, napakatapang talaga ni General Antonio Luna. Isa siya sa mga talagang lumaban din para sa ating kalayaan. One of the brave hearts talaga. Yes, Sa panahon ng Philippine history. Philippine history talaga natin. Yes, at yun nga, tinawag siya na kapre, o diba? Ano yun sa tinawag na ba? Oo nga eh. Bakit kaya kapre? Kung dami-dami naman pwedeng itawag, bakit naman kasi kapre? Dahil siguro sa tapang din yan. Oo, ayan. At Okay. ayan. So we have learned a lot about General Antonio Luna talaga. At ngayon naman, dumako tayo sa ating What's Cooking segment kung saan bibisita tayo sa Aziz Food House ng Santo Domingo, Ilocos. Alam mo ba, ang dami pumupunta dito. Ako Kami din there. nasubukan ko na. Talagang ang sarap ng kanilang mga binibentang mga lomi at saka yung mga sabaw nila. Ang sarap-sarap Ito talaga. yung ano, di ba? Ito yung promote ni Mayor Purisima. Yeah, ni board member, provincial board provincial member, board member, sorry. Basi Purisima. Basi Purisima. Talagang napakasarap din kasi ng kanilang mga nilulutong Exactly. pagkain dito. Kaya kung ako sa inyo, subukan na ninyo at eto na, panuulin ninyo ang segment na to kasama si... Ang resident chef natin na si Chef Sam, kaya panoorin natin to. Hello Ilocanja! Welcome back to another episode of What's Cooking on Only Here on Wake Up Ilocos. At dahil tag-ulan ngayon, guys, tayo magluluto ng isa sa mga special, napakaraming specialty nila. Sir Popit here, ang may-ari ng Aziz Food House. Hello, sir. Thank you for having us here. So, ngayon po ay magluluto tayo ng inyong special lomi. Ayan. So, let's cook. Ano pa yung ingredients natin? Okay, ang ingredients natin ay oil, vegetable oil, garlic, onion, pork, Pork liver. pork and liver, Ayan. tofu, saka squid ball, may patis, soy, paminta, bitchin, egg, Egg. tsaka noodles, vegetables, and then may siomai. And then cornstarch na pang palabok. Ayan. So, first off, Ang una ay sisindihan na natin yung ating kalan. Ngayon, painitin natin muna itong kawali. Tapos pagka mainit na, ilagay natin yung oil. oil. Yan. Medyo may tubig yung ilakas natin yung apoy. And then lagay na natin yung Garlic. garlic. Tapos, Antayin natin na maging brown. okay. Yan. Ayan. Kasi pagka nag-brown na siya, medyo mas mabango siya pagka brown. Tapos, lagay natin yung tapos yung Pork liver pork again. liver.
Food House, sir? Magwa 8 taon na itong Asis. Wow! So ever since you're into the lomi business na? Matagal na. Tapos, ilagay natin yung patis, konti. And then, itong soy. So ayan guys, tinuturuan tayo ngayon ni Sir Poppy kung paano magluto ng kanilang specialty lomi. And then, lagay na natin yung Ayan na ang seasoning corn. paminta. Tapos, konting leche. Guys, for your information lang, hindi masamang mag-betchin tayo. Although, given the fact na mas masarap siya kapag salt and pepper and mas natural. Pero just so you know, MSG, sa lahat naman ng pagkain, kahit naman sa gulay, meron na yung monosodium glutamate na Tapos, sinasabi. ilagay na natin yung squid ball tsaka yung tupo. Ayun. Ay, nga pala sir, I heard na yung tofu nyo in-order nyo pa sa from Thailand. From Thailand ito, pero ang distributor ng topo nasa Jensan. Kaya Jensan na ang nagpapadala sa amin kasi may kamag-anak kami doon. And another trivia guys, there are 3 types of tofu. There's the white tofu, the yellow tofu, and the soft tofu. Yung white tofu, yun yung meron tayo dito sa Ilocos. Tapos yun yung medyo firm siya. Yung siguro itong ginagamit ni sir ngayon is yung yellow tofu. Yan yung may seal na parang airplane. Ayun. Ito yung ginagamit ni sir, yung Thailand tofu. Tsaka yung soft tofu naman, yun yung Japanese tofu na sinasabi. It comes in tubes o kaya yung it's soaked in water. Yun yung nilalagay naman sa miso soup. Ayan. Tapos ilagay na natin yung tubig. Tapos you let this just simmer for a while. Mga ilang minuto lang to kasi itong kalan natin High pressure. high pressure. Pag linakasan natin yan, talagang pagkukuloy at pagkukuloy. Magantay lang tayo konti. Ano na sir? Kumukulo na siya, tapos ilalagay na natin tong dumplings, yung siomai. Yan natin. Kasi yung siomai luto na siya. Tapos ilalagay ko na itong pan, yung noodles. Tapos ito ng gulay. Vegetable. Yan. Medyo mga ilang segundo na lang maluluto na ito. Yes. Yan. Pwede na natin kainin. Yan. So ano pa po ang specialty nyo dito sa Asis Food House aside from the lomi po? Marami. May mga basta noodles. May pares din kami. Tapsilo. Marami kami niluluto. Tapos ilagay ko na itong Cornstarch. cornstarch. Ito yung pangpalapot. Yan. Tapos yung Yeah. At luto na ang ating lomi. So, ayan. Yan, naluto na itong lomi. Hindi na natin kainin. Ayan. So, for another trivia guys, for your information, ang lomi nag-originate yan sa China or any in the Chinese cuisine siya. Tapos, sa mga hindi pa nakakatikim, I'm sure lahat naman nakatikim na ng lomi, pero sa mga may ayaw ng lomi or ano, ang texture nito ay medyo slimy siya in a good way na parang eggy. Parang siyang noodle soup, pero medyo slimy siya. So, in a good way, slimy in a good way. So, ayan. Mag-plate na tayo, sir, ng ano. O, ilalagay na natin dito sa bowl. Yan. Ayan.
ang special lomi namin ay pag may free soft drinks, 115. Or pag yung single order po siya. Pagka yung regular lomi namin, 90. May free lito na yun. Kaya medyo affordable. Masarap na, mura pa. Yun eh. Kaya titikman natin ngayon, sir. Oo, sige. Pati yung tofu, tikman mo rin. So this is what makes Asis Food House Special Lomi different kasi itong tofu. At syempre yung inyong timpla, sir, di ba? Oo. Ayan. Ate pa yung kanin. Ayun. Masarap yung tofu. Sure, no? Guys, lasang parang sweet ball din na ikiam na I don't know, nag-marry na natin. Since yung tofu naman, na-adapt naman niya lahat ng flavors na kung saan mo siya hinahalo. So, sarap. Yan kasi yung tofu na yan, fish tofu. Kasi meron siyang iba-ibang flavor. Masarap siya, sir. No wonder ito namang Asis Food House pinabalik-balikan. At saka meron pang halo yan, yung garlic at saka... So, Sir Pocket, invite our viewers to come visit and enjoy your very special at napakasarap na lomi. Ayan. Mga televiewers natin, mga nanonood dyan, niimbitahan ko kayong kumain dito sa aming kainan, ang Asis Food House. Matatagpuan lang sa malapit lang dito sa munisipyo ng Santo Domingo. So, ayan guys, narinig nyo naman si Sir Poppet. Ito ay located dito lang po malapit sa side ng Municipal Hall ng Santo Domingo. So, that's it for today guys. Join me again next time on another episode of What's Cooking only here on Wake Up Ilocos. Bye!